Coca-Cola. Dito na ngayon sa bukid. Hindi ko alam kung bukid to o gubat na. Yan nyo, dami. Bukid pa rin kasi may mga pagkain. Pag gubat eh walang pagkain. Pag nanto yan. Bari-bari po. Bari-bari po. Oh shit, ulog. Nagkutay siya ni. Bari-bari po. Bari-bari po. Lumanan lang po. Pag nanto yan. Ito sa kabilang bangir yung pare na hindi pa na hapit. Tara ako dito. Ayan. Oops, easy jump po. Uy, gano'n nagdudanom natin ah. Patubig po. Patubig po. Yo! Oh, talaga amat. Ninja Kid. Ate pa dyan, pero pa siguro no ka, mga June. June? December kaya. December 2 or first week, 2, 3, 4, 5. Next to gapas, mga senyoras, donya, don. Kita nyo? Kita. Kita lang. Oops, okay. Next. What's up? What's up, mga amigo, amiga? Ito ang vlog na walang kapalaran, walang katotohanan, puro lang katangahan. Vlog, amigo, pindot na. Marami na yun, 2 minutes yun. Kung memory natin sila bangkon. Ito yung tarong. Magkita yun. Against the right sa akin. Tarong ata, tarong. Oops. Okay. Ha? Ito yung tarong ata, tarong namin na lang. Ito. Tarong. Yung sinig banawang ata, yung banawang. Ay, pagay. Next. Puro basura na yung Jabangir jadi pagay. Jabangir na pagay. Tadi tinggal setelah tadi tinggal. Left. Middle. Right. Di middle yung sili dyan. Sili. Tarong. Yung tingin ko na baba na dyan. Pagay yun. Ay pinagbinhi yung mula natin paraya. Maroon na paraya. Yung pagpagay nga dog. Kanatoy. Limits na bayo. Mga katot. Mali. Amigo. Pindutin ko na po ang on para pong memory. Aking vlog camera memory. Ito po. By you, detectives.